So ngayong araw, pupunta tayo ng sukat para ipa-maintenance check natin yung ating motor. So pupunta tayo sa mekaniko natin. And since magti 3 years na kasi yung motor natin, kailangan natin ng pa-check up yung makina. So ipapalinis natin yung loob, overhaul natin. And papalitan natin ng piston ring tsaka valve seal. So tara, samahan niyo ako. A few inches later. So ngayon, pupunta na tayo sa sukat para ipalag sa ating motor. So tayo pa tayo ng sukat. So tara mga tropa, samahan niyo ako. Pagkadaan kayo na sipay, ingat lang kayo sa daan dito kasi maraming tumatawid. Papalitan tayo ng bola, eyeball.
later. Yan, mga kapatid, malapit na tayo. A few inches later. So guys, dito na tayo. Ang layo. Ito talaga pag malapit itong mekaniko kahit gano'n kalayo. Kagayin talaga. Ay sana, walang tao.
Pura ako. Sumobra ako. Mopa, San Nicolas. Nazareno, kapila. Mayuga. Oo, may nauna na. Overhead siguro. A few inches later. One eternity later. Mag-aalas 5 na mga paps. So ngayon lang natapos. So ayun, sa 3 taon na pag-job,
marami siyang naging issue. So babalik pa ako dito by next 6 months na siguro ako babalik dito. Mag-iipon muna ako pambili ng pyesa. Maraming bibili, maaabot yata ng 10,000 eh. Oh. Ay, mahal rin.